Hello, ready ka na ba? Ngayon, mag-usog tayo. I-demonstrate ang, hindi demonstrate, talagang may ano to, may sipon. May sipon, may calls. Ganito ang ano, gagawin para mabilis na maalis yung sipon o kaya ubo. Kaya yung nababara sa ilong. So, ito si sister natin. Hindi ko sabihin ang pangalan niya. Kailangan na ano, upo ka sa magandang comfortable kang makaupo. Tapos, i-ready mo ang kumot na malaki na kailangan mano ka. And then, mag-ano ka ng, ayun, leaves ng lemon o kahit tubig lang with salt. Hindi ganyan. Kailangan ganun lang ang ano. Malit lang ang opening. Okay. Malit lang ang opening. Paano ba ano? Bakit ayaw? Konti lang ang i-open mo dyan para hindi ano. Tapos isara yung buong ano, ganyan yan. Dapat yung ang bunganga mo lang i-open mo at saka ilong mo, coveran mo yung panga at saka yung taas ng banda ng mukha. I-open mo yung ano bunganga mo at saka maghinglot-hinglot ka o kaya subukan mong mag-ubo-ubo para papasok yung ano yun, yung the smoke. Oo, para papasok sa lalamunan mo. Ako na yung ano, steam. Ha? Dapat inhale, exhale. O ganun. O pero mas maganda pa yung open mo yung banganga mo tapos mag-ubo-ubo ka sa diing mong mag-ubo-ubo para papasok sa loob. Oh my God. Oh, ang hinglot-hinglotin mo pa yung mga ano, yung smoke na yan. Oh, kung kaya nyo mga 15 to 20 minutes o yung kaya ng ano ng Marekanam no, pas ano ayun ganyan ang gagawin